Magandang araw mga kabisik, welcome back sa channel natin. So for today's video is magkakaroon lang tayo ng demonstration kung paano ba maglagay ng tire sealant sa gulong ng motor natin. Ang gagamitin dito natin na product ay itong ang anti-rust na tire sealant. So initially, uh, dalawa yung binili ko. Uh, ang isang bot nito ay naglalaman ng 500ml. So ito yung gagamitin natin sa video na ito. Kung interested ka sa magiging video natin ngayon, uh, please keep watching lang. And simulan na natin. Ito nga guys, yung dahilan kung bakit tayo maglalagay ng tire sealant sa gulong natin. Medyo lumambot kasi yung unahang gulong ng motor natin. Bale, ipapacheck ko ito sa talyer na malapit sa atin at palalagyan ko ng sealant kasi based sa experience ko, ah, mahirap talaga maghanap ng talyer na nagre-repair o nagbo-vulcanize ng ah, tubeless na gulong. At syempre, medyo mahal din yung pagpapatapal ng mga butas ng gulong, lalo na kung tubeless. Ang kagandahan kasi dito sa ilalagay natin ay, ang nakalagay dito is, it will last up to one year. So, based yan sa nakasulat dito sa bote. So, bale, sa likod ng product na nabili natin, ah, makikita natin dito yung description at saka yung paano ba natin to i-apply sa gulong natin. Since ito yung first time natin na magpapalagay nito, humingi tayo ng tulong sa talyer na malapit dito. Makikita nyo kung paano gawin ni Manong yung paglalagay nito. Isa pa, wala tayong tools na pantanggal ng pito, kaya minarapat ko na humingi ng tulong sa kanya. Pinacheck ko na sa kanya yung uh, gulong natin bago niya ito gawin. Tandaan lang natin na sa tubeless lang ito na gulong applicable. Sa case natin, ang stock na Honda Beat uh, Fi version 2, uh, parehas tubeless na yung unahan at saka yung huling gulong niya. So, nag-decide ako na isang bote na lamang ang gamitin. At, reserba na lamang itong isa. Since, nung nag-check naman ako ng uh, sealant online, uh, meron doon na around 85 to 100 pesos na sealant. Pero, 200 ml lang yung laman. So, ibig sabihin, ay assume na 200 ml per Uh, gulong dapat yung uh, gamitin natin. Tingin ko naman na hindi na tayo lugi kung hahatiin natin itong uh, 500 ml sa dalawa kasi isipin mo uh, meron tayong 500 ml divide natin sa dalawa meron tayong 250 ml so pumapatak lamang na 75 pesos lang yung per gulong natin. Uh, at syempre uh, since binili natin ito dito lamang sa malapit na talyer uh, mas dipid kasi wala tayong binayaran na shipping fee o diba ayos? So yan, kita niyo naman, simple lang yung step by step na uh, paglalagay ng uh, tire sealant. Basta meron lang tayong proper tools, uh, pwede na natin itong gawin sa sarili nating bahay. Yan, tapos na si Manong, uh, problem solved. So, kung nakita nyo kanina, may kumayat na uh, tire sealant dito sa mags natin. So, punasan lang natin ito bago pa ito matuyo kasi baka mahirapan tayo na tanggalin ito kapag napabayaan. So, kagaya ng nasabi ko kanina, itong isang uh, bote ay reserba natin for future use. So, maraming salamat sa panonood at ride safe always tayo mga kabisik At mag-iingat tayong lahat.